Hello guys. Hello mga pangyaw. Muli andito na naman si Design Daisy Vlog. Andito ako ngayon guys sa bahay ng friend ko kay Elsie. Katatapos ko lang magtrabaho. Dito ako dumiretso. Kumain ako rito. Kasi gutom na gutom ako. Tapos ito nga. Mag-ano ako ngayon guys. Magmumukbang. Ito oh. Alam niyo ba to guys kung ano tong prutas na to? Mangustin to guys. Kain tayo, magmumukbang tayo. Kakain tayo, Anis. Halika, dalawa tayo. Ang tagal kong hindi naka-video kasi nawili ako dun sa sa monetize ko. So guys, oh. Tamis. Ay. Uulang guro na oo. Hala. Sarap. Sarap. Bigli. Iba nilalaga to eh. Oo, pwede ito ilaga, gamot to eh. Gawing Nung juice. nasa Pilipinas, ako binibilad ko to yung ito. Pagkabilad, tapos nilalaga ko, iniinom ko. Eh dito, wala naman dito kasi hindi naman pwede rito magbilad eh. Wala dito ang amo ni Elsie. Pero pwede naman kasi ako rito pumunta eh. Kilala ko ng amo niya. Kaya pwede ako rito mag-ano. Kaso lang may trabaho ako tuwing alas 10:30. O Elsie, halika, kain tayo. Ang tamis ng ng mangustin. Akala kanina nung nagpunta ako sa may MTR, akala siguro Chinese ako. Pinabitan niyan rin ako nito, oh. Bayad ka. $5, $5. $5? Oo, nakakawa naman yung gawa ng matanda na. $1? $1 na? $5. Mayroon na doon pilay, naka-wheelchair. Kaya kapwa nila sa kanila. Ang dami ko na nakain. Ano sila rin Ate Ilso? No, okay. Matanda niya kasi ano niya. May alaga din siyang matanda. Pareho kami may alaga matanda. Bulo na ako siya pa. Ilan pa kami po? 40 to. Tatlong karte, 40. Diyan sa palengke nyo. Plano ko sana i-mukbang yung yung FIG. Yung prutas ba na FIG? Ano ba yan? Pig ba yun?
Kasi yun ang plano ko, yung mukbang kasama ko ang alaga ko sa Lunes. Kaso na punta ko ngayon sa mall, wala na, ubos na. Nakita ko kasi kahapon, nagpunta kami sa center. Sabi ko, ay bibiling ko to bukas. Gawa na itago ko tuloy para sa Lunes. Sabi ko, magmumukwang kami ng alaga ko. Eh wala, pagbalik ko kanina, ubos na. Wala nang, ano kasi kayo nila, yung ghost month ba nila rito. Nagpapaisan sila, kaya mabili ang prutas. Hindi saan ito pwede, Els? Hindi ito pwede nito. Lamsikli ko ah. Inaalo ko yung alaga, yung matanda. Sabi ko kung kakain siya. Okay, so. Ang na siya bawal. Sila lang yung pagkaon, hindi pa yung pagkaon. Kabusan, hindi na kabusan. Hinihintay ko na lang yung ano ko guys, yung AdSense pin ko. Wala, ewan ko na, ano na kasi July 29 ako na monetize. Ewan ko ba't wala ngayon, sabi nila 4 weeks daw eh. Pero man nadaan ko na niya, tabo nila mo, yan na yan. Yung alaga ko yan, lahat pwede. Hindi mo yung alaga, yung iba mo yung alaga, basta sa alaga ko. Kaya hindi pala rin yung alaga. Baka nadulunan na yun, nabulunan na yun. Nagarito, diba, walang tingin yan. Baka nabulunan yun, kaya nag-ano siya ah. Kap na natin. Okay, so sarap. Ang tamis. Sobrang tamis. May palikart na yun? Palikart. Naku, may tumatawag sa akin, nagbibideo ako eh. O guys, last na to guys. Ayoko na, busog na ako. May natirang 6. Ayoko na, busog na ako. Tapos may yung tissue, Els. Ayan o. Ito mo basa ako. Paano guys? Busog na si Bisan Days Vlog. Sarap ng mangustin. Hanggang sa muli guys. Babo na. Abangan nyo na lang uli ang aking susunod na vlog. Thank you. Bye-bye.